Hello again everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, magluluto tayo ng flat buchi. Yes, flat buchi, at ito yung mga kakailanganin nating gawin. At ang una natin gagawin is maglalagay tayo ng 1 cup of water at susundan natin yan ng 1/2 cup of sugar. I-mix lang natin yan siya konti and then hayaan lang natin siya hanggang sa kumulo. At sa time na kumukulo na yung tubig, iset aside lang natin yan. At i-ready na natin yung dry ingredients agad. Unahin natin yung 2 cups of glutinous rice flour. Ayan, nagmamadali kaya nagkanda buhos-buhos. Ayan, may sobra siya isa, kaya dito sa next na pangalawang cup is huwag nating punuin dahil nga dito sa una nating cup is nagkanda buhos-buhos na sa kakamadali, my God. Then, after mong ma-ready yung 2 cups of glutinous rice flour, lagyan mo lang siya ng konting butas sa gitna at ibuhos nyo na agad yung kumukulong tubig. Continue lang kayo sa kakamix at ubusin nyo yung tubig na ibuhos dyan at mix lang ng mix, no, hanggang sa magiging smooth na yung kanyang dough. Ayan, at pag umabot kayo sa ganyan na texture, ganyan, kumuha kayo ng oil. Lalagyan natin yan siya ng 2 tablespoon. Vegetable oil ang ginamit ko dito. Ayan, lagyan natin siya ng 2 tablespoon. At pagkatapos nyan, haluin nyo na lang yan gamit yung kamay nyo. Ganun. Pwede kayong gumamit ng sandok or spatula para sa pagmimix niyan, pero nasa mood ako magkamay kaya trip ko yan. Ayan, pagkatapos nyo itong i-mix at okay na kayo sa consistency niya, pwede nyo na itong hati-hatiin at i-flat nyo na lang yung dough. Yung ginamit ko na filling dito or palaman dito sa buchi na ito is ubi jam. Gawa nang wala ako nung yung munggo, yung paste talaga ng munggo para dyan. Masarap naman yung naging resulta niya, in fairness. Hindi ko in-expect na magiging masarap din naman siya. Kaya, try kayong mag-experiment kung anong gusto nyong palaman ng inyong magiging flat buchi. At sa magiging size ng flat buchi, it's up to you kung gaano kalaki or gusto mo maliit or sakto lang, kayo na ang bahala. It's up to you na yan. Pero for me, ganito siya kalaki. At pag natapos nyo na lahat ng mixture ninyo na i-flat at lagyan ng palaman, i-coat nyo na lang siya sa sesame seed and then idiretso nyo na siya sa kawali na may konting mantika at medium heat lang yung gagawin ninyo para hindi siya mabilis masunog. I-fry nyo lang ito until it's golden brown and then it's ready! At yan ang aking finished product! Ayan! Buchi yan! It's time to eat, everyone! And thank you guys for watching! Until next time! And if you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe!